magbibigay lang ako ng tips about spearfishing night dive namin. So kung mapapansin nyo guys, yung video ko ay nasa ilalim lang, yung kuha, wala sa taas. Kasi ganito yung ginagawa namin. Pag nasa taas kami, hindi kami nag-iilaw para pagdating sa ilalim, surprise yung isda. So pag ilaw mo sa ilalim, makikita mo kaagad sila para hindi masyadong mailap. Then pagka pana, ahon na sa taas. Pagka ahon sa taas, patay ulit yung ilaw. So sa mga kaspero ko rin dyan na namamana rin sa gabi, try nyo rin na sa ilalim lang kayo mag-ilaw para hindi masyadong mailap yung isda at saka surprise talaga silang makikita. Alright, so magandang gabi po sa inyong lahat. Dito na naman yung mga syukoy ng gabi. Syukoy. Magna-night dive ulit kami ngayon, mamamana sa gabi. So yung mga kasama ko ay ganoon pa rin. Si Kadodoy, Eric, Edwin, Jubert, si RJ, tsaka ako. So bali, 6 ulit kami magda-dive. Si Danny wala kasi may trangkaso. So samahan nyo kami ngayong gabi at kami mamamana. So bago namin Santo ay magsha-shoutout muna tayo. So, mauna si Kuya Dods kung sinong gusto niyang i-shoutout. Shoutout po sa Philippine Army. Congrats nga pala sa pamangkin ko kay Second Lieutenant Luwin Joy Silibio. Shoutout. Congratulations. Congrats din. Pambalik mo na lang dito yung kanamin Kaya tayo. So, ayan. So, si Kuya Rex, baka gusto may shoutout siya sa pamilya niya. Oh. Kamusta lang? Siyempre, makikita nila yan. Kabert. Wagad? Ikaw? Yeah. Baka gusto niyo manood. So, shoutout nga pala sa mga sa laging sumusuporta sa aking channel. So, kung sa mga gustong manood, panoorin nyo lang yung video ko, search nyo lang yung pangalan ko na Gabi Ramal sa YouTube. So, i-subscribe nyo na rin, tapos i-share para updated kayo sa mga bago kong video. So, tara!
Unang huli namin. Yan. Yan. Sabaw na kami ng ilang pirasong isda. Sabawan namin ito para pinit-pinitan yung tiyan kasi malamig. Tapos yan yung mga huli namin dito sa box. Mga karapet yan. Unang huli. Lang. Yan, unang huli namin. Binatang bukid. Pero may dalagang bukid. Ay, dininisan na.
Yan yung nagpana. Okay. Kita. Sa kay ano, kita ra ano. Siyempre, unahin natin si Let's Go Fishing. Sina Boboy James, B-Boy, Pipoy from Cagayan de Oro. Shout out. Sa classmate ko dati si Mary Espinosa. Shout out. Ingat lagi. Tapos kay Ninyo Henry Labendao. Shout out. Sa kay Kaaser Lim. Shout out nyo rin. Tsaka support nyo rin channel niya. Search nyo lang yung pangalan niya, Aser Lim. Yan. Kay Charmaine Shim or Piada, shout out. Kay Lenra Elbad, shout out. Kay Juice Creed from Libhuma Asim, shout out. Then kay John Mark Luis, shout out. Of course, kay Distic One na always sumusuporta sa aking channel, shout out. Kay Christian Shan Eten Eroy, shout out. Kay NGL Ramal, shout out. And syempre kay Alex Gaming, shout out. So, thank you po nga pala sa mga sumusuporta, lalong-lalo na sa laging nandyan pag may premiere ako. So, shout out sa inyong lahat. Sa mga bago pong makakita ng aking video at nagustuhan nyo, so mag-subscribe na rin kayo, comment, like, and share para updated kayo sa aking mga panibagong videos. So thank you and God bless sa inyong lahat.